Oras Eastern Samar at nandito naman tayo. Nandito tayo sa galing tayo ng Pantalan. At liliko tayo papunta doon sa kaliwa. Ayan, ganito po ngayon dito sa Bayan ng Oras. Medyo busy. Busy yung daan. At diretso tayo doon sa palengke. Doon tayo sa main building. Diretso tayo din. Diretso tayo ng papuntang gymnasium doon sa may munisipyo. Yan, super busy na talaga dito, as in grabe. Ang daming mga tricycle, ang daming mga dayo na bumibiyahe, mga dumadalaw dito sa Bayan ng Oras. At dyan sa taas, nandyan yung sabi pa nga, Great Hills daw ng Oras. May mga ano doon, may mga pwesto doon sa taas. Ayan naman ang Mr. Na lang. Dahil bawal yan kay Mita. At ayan, napadaan tayo dito sa Tusukan. Dyan sa Tusukan magkakaroon ng live band tuwing Friday at Saturday. Galing naman, no? Ayan, kanina kaalis lang na naman ng bus papuntang Maynila. Nakaharap tayo sa araw. At pabalik naman tayo ng doon sa munisipyo. Video ngayon parang mahirapan at ako ngayon mag-edit ng video, mag-edit ng pictures dahil wala yung cellphone natin. Nasagi ako ng bata kahapon doon sa sunog, kaya ayun, napasag yung cellphone ko. Diretso tayo ng doon sa gymnasium. At dito madadaanan natin yung Hotel Clio. Medyo ano yan, high-end na hotel dito sa Bayan ng Oras. At ito, malapit na tayo sa munisipyo. Ito naman yung Tisda. Ayan, I love Oras. Mukhang ang daming tao ngayon dito. Kaya maraming mga nagtitinda. Ayan po yung nasabi doon sa kanta ni Manoroy. Ayan yung ambulance na bago, ambulance na naman. Dami na namang mga ambulance dito ng Bayan ng Oras. Kaya yung mga may sakit, nako, madali na lang magbiyahe papuntang Tacloban. Ayan, silip tayo dito sa marker na I love Oras. Oy, ganda naman ang font nito dito. Wala dati, payat na payat, no? Ayan, Serbisyo Publiko Ora mismo, I love Oras. Ayan. At ito po yung munisipyo ng Bayan ng Oras. At silipin nga natin dito sa loob ng munisipyo kung
gusto mo nga mag-withdraw sa ATM, nandito lang yung Land Bank ATM. Ayan, at maraming salamat mula dito sa Bayan ng Oras. Magandang morning!